Ah, kusuga. Bastol! Yeah! Kusugas. Mitsubishi, uy. Winner. Wala is Nonoy. Jango kayo, harus karting oh, karting. Ayo tuyuan, sa ganun. Kapit nunoy. Champion. Sugan. Hey. Ayan na tol. Pira! Kana. Wala, maksan pa ka na. Ay, linte ba? Ah. Daw pa? Daog pa na yun. Daw pa? Shoutout dahil kasang papad nga ga-vlog ko. Shout out tol. The Moves Vlog Moto Subscribe mo, Venture. subscribe. So, supportan natin kaibigan sa kanyang YouTube para lumago ang kanyang YouTube channel tol at abutin yung pangarap. So, maraming salamat po. Nice. Diyos ang papuri. Kapag susuko ka, talo ka. Kay Maura Jud ilang i-request kay dili ko no makita. Shoutout, sir. Shout out na ako ang mga traffic dra sa unahan. Ay, lente ka na agad. Yeah! May nanalo na. Iyang Carbon Loading! Winner Carbon Loading! Ayan, ikab na malakas! Alrighty! Hindi mo na multi-cab na, pang racing. Tikto naman tol. Para kasagayo. Alente, balik din oh. Winner number 12. For the win.
Ayan na. Bahala ka, Dogi. Babunggo ka dyan. Daog yapon na ganing itom. Tawag na rin. Daog kaya sayo mong kami. Dan ako yo. Larok, larok, larok. Klaro malakas. Kusuga. Subaru, Sokol. Sila eh. Ano yan? Wala lang. Pangabutikan. Wala asukon pag mga yan eh pag mga matik. Subaru. Matik ko na ako. Wa ang kontra. Tawon. Kaya mo yan, boss. Wala yung pang kontra, talya. Yay! Second. Yay, naka-second siya. Wala naka-polio ang puti oh. Ginawa tara. Wala tara nga, wala ta. Wala ta. Pahina na. Disrespect. I try my best, but